It's Mojo here, back again with another video. Actually, nagsugod ako ganyan vlog. Onya, sa may subdivision pa lang namo. Nasaksak ang mic ko, putsang gana. So karon, balik tag sugod. Marag plastika na storya, ibalik na ako pangingon ganiya. So iba lang ako karon, nagpalit ko dog food. I mean ganing sawdust. Pagkaon gud sa ero. Pero mo ato na pag ano, save more. Dugay-dugay na pag wala nga vlog ba. Okay, karon po ko kapalit og battery balik. Kung kabantay mo lately, ang mga videos kay na mga glitch sa mga katong previous na upload no, katong Huda ride, na yung mga glitch. So ito more indication to na crop ako ang file. Balasa dito kusog kagdagan ito hapula ring. Uy, why do you counterflow? Very good. Batas ang bago bali 4 ka kilong dala sa likod. 4 ka kilo na sawdust. Goto na ako ang bag pagdili mo sa motor. It's very scary here. We're in the tulay. Wait, what the fuck is that? Uy, waterfalls. Bakit traffic dito? Ay, nagubaan rin. Ang timing naman, dyan pa nagubaan. Ang sketchy ng daan. Uy, nangayabo man ang ngakok. Mga bata ko nangungog. Nangungog soft drinks. Taking too long. Mainit masyado. Pero lubak diri. Oh, this is a good car. Very lubak. Daw ako save more. Naro dirang save more. Clutchless. Nalitabok. Shot. So magpalit ako ano diri guys, kaning pang meal prep na ko.
First gear. Ay. Oh, isang big bike. Oh, versus T09 day. T09, I mean. Kuhan day ito. So, balik ako guys. So, mana ko do save more. So, pakita lang ako ano guys. By the way na ako tail tidy, naka tail tidy, lalapo ka dahil sa motor eh. Tail tidy. Naka integrated na siya. Check na to. Oh, susi. Ay, sipan pa dyan sa ni ako integrated or TST yun original signal light daw. Signal light left. Cool kayo no? Sige boss. Yung bag nagpalit ko og 4 ka kilo na sodas. Palit pa di ko bali tulos yung nakakilo na chicken breast para sa akong meal prep. Tapos na pa di ko isa ka strawberry na ug atay gayod. Glisod bang patag ginawa ning bag. Di na tuok akong abaga. So, balik na ko balay pod. Plano na lang ako mag quick vlog kay dugay-dugay ko upload. By the way guys, ano na dahil ko no? 800 subs naman dahil ko. Salamat dahil tanan sa mga support sa doggy. Said salamat dahil sa 800 subs. Guys, solid kayo mo. Anta dili mag-undangan niya yung support, yung pagtanaw sa vlogs. Maski way pulos. Pila na ko may nung share lang ko sa akong kinabuhi. Unta mag-hit tag 1k subs next month. Okay, para bibo. Dito tayo, dogi na kayo na ako na gusto na itabo ng may mo YouTuber. Kung wala po mga tana kay ang trabaho man god kay video directing or video editing sa freelancing world. Karon trip man po na ako magbuhat og mga videos man god, so mo ginabuhat ako mag-upload og content, ang gina-edit. So unay ra po na akong edit no. Ng mga pastime nako magbuhat ko content. Nang usahay ra ko maka-upload, pero ginaano dyan ako na maka-content ko every 2 weeks unsa ba na. Sayang mo po ng engagement sa mga tao. Kaya kung patyon mo gani mo ang engagement sa tao, di na sila mabalik tanaw. Bro, ginabira sa bag. Bangking. Napod. Kuan man din Catalunya Grande International Speedway. Per dua rapod corners. Puro na straight, puro na po traffic. Ano ko'y ginakalingawan karon guys na the way of shifting sa motor. May mo nang ginatawag na to ni na clutchless. Clutchless shifting. From the word mismo, clutchless, walay clutch na mag-shift. Gina-practice na ko na kay
para paspas ang shifting performance ba. Safe man daw siya, basta done correctly lang. Wag feel mo grabe yung jerk sa mong motor na you're doing it wrong na. Whew! Hinatid ay kita kag estudyante. So, mag-sample ko ano guys, clutchless na shifting. Straight ang dalan yung una traffic. Pwede tamang problema. So rock, alam mo na guys, 4th gear na. Smooth diba? Ito banking na ta. Try naman, 3rd gear. Smooth no? Gear. Right ta. 3rd gear. Yun lang, smooth siya. So yun guys, dire na siguro kayo anong vlog. Dali rin mo kayo ito na vlog ko eh. Thank you guys for watching. If you like, comment, and subscribe. Target na to guys na muabot tag 1K subs. 800 naman ta. Okay, yate. So again, thank you guys for watching. If you like, comment, and subscribe. Peace.